Welcome to Poblacion, Bolinao. All right. Alright mga kalabarkada, malapit na tayo sa pinakabayan. Alright mga kalabarkada na, dito pala tayo muna magpaparking sa may simbahan. Ito yung pinaka lumang simbahan na dito. Bali 400 years na simbahan. Alright. So yun mga kalabarkada na, andito tayo ngayon sa simbahan ng Bolinao. Ito yung simbahan ng Katoliko dito sa Bolinao, na sa estimate ko 400 plus na taon. Yun, 400 plus na taon na tong simbahan na to. Grabe, sobrang tagal na mga kalabarkada na. Ito yung tinatawag nila ditong St. James the Paris dito sa Bolinao. So dito tayo pupunta naman tayo ngayon mga kalabarkada sa palengke ng Bolinao. Let's go. Maglilibot-libot lang tayo saglit dito sa bayan ng Bolinao na, lalo na dito sa palengke nila. Titignan natin yung mga kung ano mga benta nila dito sa palengke nila. Bintahan ng mga kakanin. Shout out na lang sa lahat ng mga masasalubong natin, madadaanan natin. Alright. Nice daw. Aakyat tayo dun sa taas. Nasa taas kasi mga kalabarkada yung public wet market nila. Wala na masyadong tao.
dun yung wet market nila. Tapos dito sa baba, ito yung sa mga gulay, ganun. Mga bintahan ng mga gulay. Sabang laking igat ah. Isang kilo? So, dati, dun kasi ako namamalengke pag galing ako ng trabaho nun. Galing ako ng Talyer pag ganun na sahod. Dun ako namamalengke sa taas nun. Dun sa taas yung public wet market nila ng bayan ng Bulinaw. Itong akasya na ito mga kalabar ko ito, napakatagal na itong akasya na yan. Ang laki oh. Barkada no, nakita nyo yung palengke ng Bulinaw. So yun yung pinaka sentro ng palengke nila dito mismo sa bayan ng Bulinaw. Kaso wala na masyadong benta ngayon dahil hapon na. Alright, dito na ulit tayo sa simbahan. O umikot lang tayo. So tara, puntahan na natin si Mrs. Loves kasi makulimlim na dito. Para makauwi na rin tayo ng Anda. Baka maabutan pa tayo ng ulan. Yan pala yung munisipyo ng Bulinaw mga kalabarkada. Yan yung munisipyo nila. Ang ganda na. Takal na yan mga kalabarkada. Kahoy pa rin yung kanya oh. Hindi pa rin napapalitan ng semento. Alright. So shout out na lang sa lahat na nadaanan natin.